Magandang gabi mga kapatid. Itong live na to ay unannounced dahil I cannot parang announce it kasi masyado tayong busy. So mahirap naman nag-announce ako tapos hindi naman tayo mag-meet online. No? So it's better na sorpresa na lang. So this night we will talk about courtship, Usapang Ligawan. Maraming nag-PM sa akin this week. Usually, ang topic ko per week ay ayon sa dagsa ng mga query sa akin. No? At may isang particular na tanong na dumaan sa aking inbox. Sasagot ko na ito. Well, if you're here, hindi ko panggitin ang pangalan mo, pero ang tanong niya ito. Totoo po ba, sabi niya, yung notion na madedetermine mo agad if may pag-asa ba ang isang lalaki sa iyo o wala? Kahit hindi mo pa ganun nakikilala at di mo pa nasasala through time. So, ang sinasabi niya, hello Johnny, hello Jassel. Ang sinabi niya, totoo daw po ba na madedetermine mo o malalaman mo agad na may pag-asa ang isang lalaki o wala kahit hindi mo siya kilala? Okay, yung usapin ng determination kung talagang may pag-asa sa o wala ay call yan ng nililigawan o magpapaligaw pa. Okay? So, maraming pagkakataon, hindi mo kailangan magmadali, kapatid. Kasi, ang isang lalaki, kung talagang he's really into you, hindi mo kailangan na mag-effort na magpapansin. Okay, culturally speaking, mga kapatid, marami sa mga lalaki, ayaw nila na parang pinangungunahan sila pagdating sa ligawan. Ano gusto ko sabihin doon? Pagdating sa ligawan, hayaan nyo mag-effort yung mga lalaki. Alam nyo kung bakit? Well, meron ako mga perspective about this. No? Una, from your end, tinuturuan nyo sila paano maging tunay na naninindigan. Kasi kung kayo ang manliligaw, sabi nga nila, 2020 na, pastor. Bakit nagpapatali pa tayo sa mga notion na kailangan lalaki manliligaw? Well, my position is this. Kung nais yung manligaw sa lalaki, wala akong problema doon kasi parte ng kalayaan yan. Okay? Pero tandaan ninyo na reflexive ang relasyon. Yung say reflexive. Kung ano yung pinapakita ninyo ay may epekto sa magiging reaksyon o response ng pinagpapakitaan nyo ng action. For instance, kapag kayo nag-effort mga babae na kayo ang naghabol sa lalaki, by nature, ito I'm not stereotyping, generally ang mga lalaki, they would like to lead. At kaya may naririnig kayong mga term, nakakalalaki. In that sense. So sinasabi ko dito, okay lang sa akin. No? It's up to you. Kung gusto nyo manligaw, it's your right. Pero you must also understand, pag kayo nag-effort, I think may moral and also romantic expectation that you should be the one who should sustain the relationship. Kasi because in the first place, kayo naghabol. Okay, let that sink in muna. No? Sa usapin ng panliligaw, usapin yan hindi lang ng emosyon, kundi usapin din kung sino nag-initiate. Kasi ang nag-initiate, more or less, no? Hindi ko sinasabing hindi dapat mag-respond yung niligawan at mag-effort naman, may have the unnecessary moral obligation to sustain the relationship. Okay? Sa ating mga Pilipino, we somehow respect the culture we're in, mainly because marami sa atin ay gustong-gusto pa rin yung traditional. No? That's why, sa inyo, mga na in love sa aldab, diba? Yung kay Lola ni Dora, na paghihintay, yung traditional way of doing things. May pitak sa puso na maraming Pilipino yan. Ano kung bakit? Kasi love that is precious, okay, deserves to be pursued. Love that is valuable and important, okay, deserves to be made, no, precious sa iyong buhay. Kaya nga, sabi nila, ang mga babae na siyang naghahabol sa mga lalaki, as I said, that's a liberal view, okay lang yan sa akin. My perspective, ayos lang yan. Pero, isipin nyo rin ito.
na kung kayo naghabol, kayo magsusustain ng relasyon in one way or another. At ito pa, kayo manliligaw at maaring ang lalaki i-reject kayo. So, mga babae na nagnanais na manligaw, consider nyo lang yan as a possibility. Kaya kung kayo nanligaw, katulad na yung mga lalaki, kunyari nanliligaw kami, consider nyo yung possibility na pwede kayo ma-reject. But if you're not ready for rejection, ibang usapan na yun. Kaya nga, ihanda nyo sarili nyo kung kayo manliligaw. Okay? So, well, nag-branch doon yung aking sagot. Sa negosyo na ito, kahit hindi mo pa ganun kakilala at nasala mo na ba through time. Alam nyo, you cannot really love a person na hindi nyo pa kilala. I already posted this. I first wrote this sa aking librong Love Struck Love Mo Siya, Sure Ka Ba Yung White. You cannot really have love at first sight. Kasi bakit? Love has something to do with the notion that you would love a person despite of everything that you know about him or her. So that's love. Hindi yung na-attract ka lang. So, attraction at first sight, it's a possibility, always. Usually, ang mga love, nagsisimula talaga sa attraction, right? Pero yung tunay na love na tinutukoy natin, you cannot have it at first sight. You can only cultivate yung interaction nyo at yung pag-uusap, communication, so that you can say that you truly love a person. So, in a way, there's no such thing as love at first sight. Meron attraction at first sight, which can result. Kapag quality interaction nyo, you always talk to each other, you get to know the person, dun pupunta ngayon sa love. Yung love na conscious, yung love na hindi lang emosyon, kasi love would constitute your head, your heart, and your hand. There's this in triangle of love, if you know that, for those of you who study the psychology of love, that would involve the will, yung emotions, at pati yung physical senses natin. Kaya minsan yung iba, they're so infatuated lang kasi mas lutang lang yung physical response sa relasyon. Wala yung will to continue the relationship and sustain the relationship. Kaya nga, mga kapatid, if you're not ready for love, mag-isip-isip kayo kung kayo magpapaligaw o manliligaw. So, ang sagot ko dito, totoo ba yung notion na ma-determine mo agad? Well, kailangan kilalanin mo muna ang tao. Okay? At ito pang pangalawang tanong na nasagap ko, madalas natatanong sa akin, nasagot ko na yata dito yung totoo ba, pastor, na okay na kung Christian? So, sinabi ko na yun, it is necessary for all Christians but not sufficient. Kaya importante na alam mo kung anong nais mo sa isang partner. You may not always get what you desire for, pero at least you're not coming from parang disarray, disorganized expectations. Okay? So, Johnny, hello. Jazel, hello. Carlo, hello. Kayna, hello. Sino ba? Good evening, Pastor Jigs, hello. Mylene, hello. Sino ba? Abraham, hello. Okay? So, meron lang akong ilang mga tips. This is from my seminar na ginagawa for singles, no? Ano ngayon ang aking mga tips pagdating sa panliligaw at sa nililigawan? Una, sa nanliligaw. Pangalawa, sa nililigawan. Number 1, sa mga guys. Number 1, ito, tandaan nyo ha. Timing matters. Yung tunay na panahon at tamang panahon, crucial yan. Maraming tao nanliligaw pero hindi pa tamang panahon. Well, in many ways, hindi tamang panahon na manligaw sila kasi kailangan may unahin pa sila o kaya maaring perfect na para sa kanilang manligaw, pero yung niligawan nila hindi pa handa para ligawan. Kaya dapat alam nyo ang timing. So, dalawa yan. Dalawang partido, yung timing ng liligawan at timing mo bilang manliligaw. Okay? At number 2, character first. If you want to pursue a lady, mga lalaki, unahin mo yung character mo, character mo muna. And then, mahalaga na you focus on good character, hindi doon sa physical features lang ng babae. Kaya nga sabi ko nga, when people ask me, Lord, sabi nila sa akin, Pastor, okay lang ba pag-pray specific person? Sinasabi ko lagi ito, do not pray for a specific person. Pray for specific characteristics na God-pleasing. Okay? Kasi maraming mga tao would have those characteristics na hindi lang isang tao. Kaya para hindi kayo matali sa isang tao,
na maaaring hindi kalooban ni Lord para sa inyo. Okay, so character first. Unahin yung karakter ninyo and then silipin niyo yung karakter ng inyong niligawan. And then, ito, napaka-Pinoy na Pinoy. Ligawan ng pamilya. Okay, pag sabi ligawan ng pamilya, importante na kayo ay good shot sa mga membro ng pamilya. Ano kung bakit? Simple lang. Kapag kayo nanligaw, kasi eventually, ang ating gusto, marriage is the goal. No? Importante, nakilalanin mong pamilya kasi bakit? Pag kayo kinasal, hindi lang naman yung babae o lalaki pakakasalan ninyo, for that matter, mamaya sa mga babae, kundi maging ang kanyang pamilya. Package deal yan. Para maintindihan mo rin siya kung bakit siya ganoon at alam mo yung nature ng kanyang pamilya, para wala lang yung mga biglaan, no? Yung mga surprises. Kasi at least, you know what you're getting in the future if ever. So, importante yun, no? Ligawan ng pamilya, at ito pa, walang orokan. Kung sabing walang orokan, walang plastikan. What you should show is the person would get, no? Bakit? Kasi kapag kayo nagpanggap bilang manliligaw at hindi kayo naging totoo, kapag kayo dumating sa punto ng krisis at nag-expire ang pagpapanggap ninyo, magkakabiglaan. Hindi maiwasan na mayroong expectation sa relasyon. Kaya importante, kung ano pinapakita mo, yun dapat ang makita ng nililigawan mo. Huwag ka magpanggap na mayaman kung di ka mayaman. Yung parang libre dito, libre dyan. Kasi pag kayo nagsama, hindi pwede nagpapanggap. At hindi po pwede na kayo ay nagpaplastikan, kaya orokan. No? Okay? So kung ito lang kaya mo i-offer, at least alam ng babae yun. Alam nyo, maraming babae would go for honesty first and foremost. Kasi kapag kayo hindi naging honest o kaya naging tapat sa panliligaw pa lang, well, baka madala nyo yan kapag kayo nasa relasyon na. Kaya walang orokan. At patience is a virtue. So, mga lalaki, kung kayo manliligaw, I suggest, huwag nyo masyadong ituan ng sarili ninyo na para mabilis nyo makukuha yung oo ng babae. Yes, there would be instances na kayo ay madaling sasagutin. Pero may mga tipo na hindi mo dapat minamadali. Bakit? Kasi kailangan mong kilalanin siya. At sa panahon ng panliligaw, hindi naman laging mabilis ang sagot ng mga babae. Kaya if you really love or you really want to pursue the lady, tsaga-tsaga rin. No? Sabi nga nila, kapag may tsaga, okay, may nilaga. Tandaan niyo yan. Okay? At ang pinakahuli, lahat ito sinasabi ko, marriage is the goal. Ba't ka nanliligaw? Well, hindi para maglaro ng bahay-bahayan. Nanliligaw ka para at least maalaman mo sa sarili mo, no? Una-una, patunayan mo sa sarili mo na handa ka ng makipagrelasyon patungo sa kasalan. Kaya wag na wag mong gagamitin ng panliligaw para maglaro lang. Kung gusto mo maglaro, paglaruan yung puso ng iba, please, tigilan mo yan. Wag na wag, please. Makakasakit ka, mag-iipon ka ng mga babaeng iyong paluluhain, kaya ang nangyayari, marami kang record sa NBI, hinahanap ka na. So please, tigil-tigilan mo yan. Ako na nagsasabi sa iyo, kung gusto mong manakit, siguro, magtanim ka na lang siguro para at least yung negativity ng katawan mo, no? Mabuhos mo sa positive na bagay. Magtanim ka ng kamote, okay, ano pa, magtanong ka ng puno, no? Huwag mo nang gamitin yung panliligaw para makasakit ng iba. Seriously speaking. Kung ang panliligaw ang magiging coping mechanism mo, kapatid, para matanggap ka ng iba o kaya humanap ng pagmamahal sa iba, I really suggest that you deal with it, no? Not in romantic sense, but in spiritual sense. So, lumapit ka sa Panginoon. Kasi kahit ilang girlfriend magkaroon ka, kung meron talagang void in your heart para na bahagi na yung pagkatao, na matagal mo nang iniinda, huwag mong hanapin sa tao yan. Hindi hanapin mo sa Panginoon. Okay? So, just to summarize, yung sinabi ko, tips for the guys. Mahalaga ang timing, karakter mo at ang karakter ng nililigawan mo mahalaga, pamilya, ligawan, walang orokan, what you see is what you get. No? Sabi nga nila, patience is a virtue and then marriage is the goal. Okay, meron ba tayo mga bago? Okay, Ate Angela, hello. At sino pa? John. No, John, hello. Kumi, timely. Okay. Si Joel Pontillas, hello. Jonathan, hello Jonathan. Iva.
Hello, Iva. Krisa. Hello. Iva, character. Iva. Okay, tag siya. Ligawan ng pamilya. That's it. It's true. Then, Antoinette. Characteristics over physical appearance. Pero di ko naman sinasabi, take note nyo lang ito, hindi ko naman sabi mga lalaki, no? Huwag kayo pumili ng maganda. Hindi naman lahat ng, ah, hindi naman natin dinidiscard, no? Pero, kung meron kayo unahin yung character, kasi yung physical na kagandahan, honestly, it could fade, no? Through time. Kukulubot lahat ng balat natin, eh. Kaya nga, ang payo ko rin, bago mo hanapin ang magagandang katangian sa iba, mga lalaki, kayo muna. Naghahanap ka ng maayos, ng matino, hindi ka naman matino. Unfair. No? Unfair yon. So, unahin mo muna sarili mo. Okay? Ate Abigail, nakikinig, marriage is the goal. Yes, may nagsasummarize, Ate Iva. Pastor, paano ba ang way ng Christian sa pagkukort? Wow! Okay, sagutin ko na yan. Alam nyo, cultural kasi ang courting practices. Pag sabing cultural, iba-ibang kultura, iba-ibang paraan. Ang mahalaga ito, kapag kayo nanliligaw, lagi niyong sasabihin sa sarili niyo, would this panliligaw o relasyon would glorify the Lord if you're a Christian? Ang sentro ng ating buhay si Christ. Kayo always ask that question, would this be God glorifying? So, isang example ng God glorifying, you do not abuse yung feelings pati pagmamahal ng iba. Isa yon. At ito, may mga pamamaraan na hindi ka nagkakasala. O, example lang ito, extreme ito. Wala akong maisip eh. Nanliligaw ka, pero nagnanakaw ka ng pera para manligaw. Yung mga ganun. So, I know you're getting my point in a way. So, ito pa. Good evening, Pastor Pao. Hello, Pao. Sarah Joy. Hello, Chris. Hello, Jeffrey. Okay? Chris, kapatbat, kailangan po ba may word of God ka na galing kay Lord kung kayo talaga? Okay. Pag sabing word of God, ang tinutukoy mo dito, may rema, nagbasa ka, yung surely, goodness, and mercy. Si Shirley ba? Si Ines o si Mercy? Sa follow me? Well, Psalm 23. Joke yun eh. Matagal ng joke yan. Pag sabing gabay, importante na meron kang gabay, hindi lang honestly, no? Well, don't get me wrong on this. Yung parameters ng morality natin would be guided by the word, no? Guide siya ng ating moralidad. Pero meron din mga hindi nasasabit alam ng word, right? So, yung mga extra biblical na mga considerations. That's why papasok dito yung counseling. It's also biblical kasi sabi, no? Lahat ng mga wise people would seek counseling. Maraming factor. Paano mo liligawan? Una, aalamin mo yung background niya, mga kaibigan niya, yung pamilya niya. That's why you also need the support ng friends na tutulungan kayo, mga church leaders ninyo. So, mahalaga yan. Okay, so Abigail, hello. Kebs, makinig ka daw. Okay, itong si Abigail Joy Chuba at saka si Kebs Parungaw, ikakasal na to eh. So, wala mga staff ko sa Labs Rock Movement. Okay, Ferrer. Hello, Ferrer. Hello, Gertrude. And then, Syla. Okay, mamaya magbabatian ulit tayo. So, alam niyo na sa lalaki. O, babae naman tayo. Tips for ladies. Tips dito pag sabing tips, nasa inyo kung susundin nyo o hindi. So, tips are tips. Number 1, use your powers wisely. Pag sabing use your powers wisely, alam nyo ba mga kababaihan, makapangyarihan kayo pag nililigawan kayo. Kasi bakit? Ang isang lalaki nagpupursue, gagawin ng lahat para kayo ay mapasagot. Well, hindi naman sinasabing paikutin nyo sa inyong kamay ang mga lalaki. Hingi ka ng hingi. Gusto mo kong maging girlfriend o bilan mo ko ng ganito. Minsan may ganung mga mga laro ang iba na mga naughty na mga babae. Pero ang katotohanan, you have the upper hand bago kayo sumagot ng oo sa isang lalaki. Kaya nga gamitin niyo yung pagkakataon na nililigawan kayo para mas kilalanin siya. Hindi hindi masamang i-test niyo siya. I-test in a sense na subukin niyo kung talaga ano yung character niya, walang problema doon, no? Importante na kapag sinagot niyo siya ng oo, yan, talagang napag-isipan ninyo na talagang na-research ninyo buhay niya. Mamaya, may sasabihin pa rin ako mamaya about that research. Alam niyo kung bakit? Mahirap na sagutin niyo siya ng oo nang hindi kayo sigurado. Alam niyo kung bakit? Parang yan, susi.
Di ba? Kapag kayo nililigawan, may susi ang inyong puso. So, pag sinagot nyo na siya, ibibigay nyo yung susi sa kanya. So, nagbabago dynamics. Pag naging kayo na, culturally speaking, mga Pinoy, siya na may upper hand sa relasyon. Bakit? As the man of the relationship, in a sense, you would be compelled to follow him in many ways. Pero di ko sinasabi na lahat ng lalaki controlling. Ang sinasabi ko lang, sa kulturang Pinoy, di ba? Madalas ang mga lalaki ang naglilid sa relasyon. Kahit na tayo nasa ligawan pa lang. Kaya nga, use your powers wisely. Huwag nyo sasagutin basta-basta hanggat hindi nyo siya kilala. Ulitin ko yun. Huwag nyong sasagutin basta-basta ang isang lalaki hanggat hindi nyo siya tunay na kilala. Ulitin ko ulit, ha? Mga girls, huwag nyong sasagutin ng basta-basta. Sagutin nyo, oo, yes, ang isang lalaki hanggat hindi nyo siya tunay na kilala. Define natin yung tunay. You've done your homework. Nakausap mo ang kanyang mga friends. Nag-CI ka na. Yan, mga ganun. Okay? So that's one. Use your powers wisely. Number 2. Sabi nila, okay lang, pastor. Sino na lang? Well, usually, yun ang mga sinasabi ng mga desperada. No? Set your standards. Number 2. You must have your standards. Bagaman may mga standards tayo na unconscious. No? Minsan, no, ba't tayo na in love? Wala sa standard ko yun. No? Importante that you are conscious about your standards para hindi kayo malito. Yung kung sino na lang nasa harapan ninyo, ayun na lang tatanggapin ninyo. No? Sabi nga, if you do not stand for anything, no, you will fall for everything. Ulitin ko yan. Pag hindi kayo marunong manindigan sa isang bagay, kahit anong ilagay dyan, doon kayo babaksak. Kaya nga, bagaman hindi lahat conscious ang standards natin. No? Kasi may mga unconscious standards na tinasabi, no? Yung mga hindi na isusulat, pero alam natin, binibigay na siya ng Lord. Mga ganun, yung mga intuition. Pero still, I want you to be intentional. Ano ba yung negotiable? Ano yung non-negotiable mo? Para nakukuha mo yung mga bagay na you think deserving na makuha mo. Not because you're selfish, but because ito yung ideal mo. Kasi you are the one setting the standards for the relationship you would have in the future. Okay? So, negotiable, non-negotiable. Bakit kailangan yan? Para malaman mo rin, ito rin. Ba't kailangan may standard? Kasi maraming tatanong sa akin. Ito yung tanong nila lagi, Pastor, kailan mo nasasabi na yung nanligaw sa'yo at sinugot mo siya na ang the one? Okay. I did teach in university. If you know yung sa research, when you have your variables, no, yung X, Y variables, para malaman mo kung nag-i-improve ang Y, for instance, you must have an operational definition of a concept. Okay, research nyo na lang, Google nyo na lang. So pag sabing operational definition, doon mo lalaman kung nag-i-increase, nag-decrease, o kaya nag-lower, nag-higher yung variable. Okay? Parang ganito rin yan. Pag may standards ka, alam mo kung namimit mo na yung ideal person mo na pinagpe-pray mo kay Lord. Kaya minsan nalilito yung iba, paano malalaman na siya ang tawan? Hindi mo talaga malalaman kasi wala ka naman standard. So sinasabi ko na unang standard is this. Kailangan mahal si Lord. At inalay ang buhay kay Lord. Lagi naririnig, it has become a cliche, no? Before you find Mr. Right, you must be the right person. Ang punto ito, pag wala kang standards, magpapatianod ka na lang sa sitwasyon. Minsan madadala ka ng peer pressure. Minsan madadala ka ng age pressure. Yung edad mo, lampas na sa thermometer, lampas na sa medida, lampas na sa loto. Okay, anyway. Yun ang problema. So, standards na hindi mo sinet for your own, standard that would be God-pleasing, of course.
Okay, let's na-DC ako eh. Okay? Nakahabol pa, second half po. Okay, Eugene. Well, it's in the phone cam ko, no? Nakakat siya. Siguro every 40 minutes, nag-iinit yata yung cam, I don't know. So next time I'll do this sa laptop. I do not use my laptop kasi dito ko binabasa yung mga comments minsan. Anyway, we'll continue. Saan ba tayo? Okay, so ito. Yung sinabi ko kanina, balik tayo dun sa ating session. Ito yung session ng mga babae. Una, use your powers wisely. Then natapos tayo sa set your standards. Okay? So, how to set your standards? Of course, if you're a Christian, you must know the will of God through His Word. Huwag nyo kalilimutan yun, no? Kasi sometimes we set standards according to our own pleasures, no? At according to our, sinful tendencies. So, dalawang uri ng standards, yung negotiable tsaka non-negotiable. Again, standards are meant to somehow, I would say, guide you. Para malaman nyo if you're getting what you desire and what you prayed for. No? So, that's it. And then number 3, ito mahalaga ito. Mga babae, huwag kayo masasaktan, ha? Kapag wala ng pag-asa, huwag nang paasa. Ulitin ko yun. Kapag wala ng pag-asa ang lalaki, huwag nang paasa. Kung sabing huwag nang paasa, sabihin nyo diretso. Yung iba kasi masyadong nababader. Bakit? Kasi ayaw nilang makasakit ng lalaki. Alam nyo, mas masakit sa lalaki na pinaligaw nyo ng pinaligaw, tapos at the end, wala rin, dead end. Game ender din ang nangyari. So, ang suggestion ko, tip ko mga babae, you have this gentle audacity. Remember that word. You have this assertiveness, pero gentle. No? Kasi nasasaktan din naman ng mga lalaki. Be honest lang. Pasensya ka na. Sa ngayon, I cannot parang accept your invitation, naligawan ako. Magsabi lang kayo. No? At marami naman mga lalaki, nakikinig naman yan. Well, ibang kaso na yung mga inaasar kayo at ini-stalk kayo. No? Pero generally speaking, huwag kayong paasa. So ulitin ko yun. Pag wala ng pag-asa, huwag na magpaasa. Di ba, ganun din naman tayo sa ating ibang relasyon. Kapag wala nang inaasahan, hayaan na natin. Huwag na nating pahabain pa, not to prolong the agony. So mga babae, isang sa panawagan ko, I hope na you will have this parang gentle audacity and honesty to tell the suitor nyo na this is it. No, but you can still be friends. Although yung word na we can still be friends, masakit din yan. Kasi they expect more than friendship. Okay? So that's pangatlo. Pangapat. Sinabi ko na to, yung powers wisely, no? Karutong ito, be a Sherlock Holmes. Kung sabing Sherlock Holmes, sa mga nanonood ng sirat ng Sherlock Holmes, di ba? Hindi siya tumitigil sa pag-iimbestiga hangga't hindi niya napapatunayan yung intuition niya. Kasi, maaaring may naririnig kayo, for instance, yung lalaki na yan, jerk yan, babaero yan. Kahit gusto nyo yung lalaki, mahalaga rin na nakikinig kayo doon sa mga tao na nagsasabi nun. Hindi dahil minsan para siraan sila, pero baka talagang jerk talaga. No? Alam nyo, marami kasing blind spots ang buhay. This is a blind spot ng mga nililigawan. Ay minsan, nabablinded sila ng kanilang emosyon na hindi nila nakikita yung ibang aspeto ng sitwasyon. Kaya ang suggestion ko, mga babae, be a Sherlock Holmes, magtanong-tanong. Kapag may record na babaero, palikero, bahala na kayo. Mag-decide kung itutuloy nyo pa yun o hindi. Kasi baka maging next victim kayo. Okay? Hindi yan paninira sa kanila. You're not really criticizing them. You're describing them in many ways. Kasi base yun sa sa inyong na research. To preserve your heart. To protect your heart. Okay? At hindi natin sinasabi na hindi sila magbabago. Magbabago rin yan minsan kung decision na nila. Pero if you're ready to forge a relationship with them, given yung kanilang current na mga behavior, nasa inyo pa rin yan. Decision nyo pa rin. May mga attitude kasi na ganito, na minsan dangerous, no? Ang tawag dito, rescue fantasy. No? Nasulat ko na to sa ibang libro ko. I think, siya na ba at yata, in green. Yung rescue fantasy ng mga babae, yung tipo nila gusto nila yung mga bad boy. Mga bad boy. Nasasabihin nila, pag ito naging boyfriend ko,
magiging mabait ito. Babaguhin siya ng aking pag-ibig. Okay. That's a noble intention. Pero tandaan ninyo, ang babago sa tao, hindi kayo, kundi ang Panginoon. At desisyon na magbago, mga kapatid. Kahit anong pag-ibig ang ibigay ninyo, kung ayaw niya magbago, walang mangyayari. Pero again, these are tips. Kayo nakaka-assess kung yung relasyon ninyo would bring positive outcomes sa kanya. Okay? So, open-ended yung mga kapatid. Again, hindi ako pwede mag-impose kung paano kayo magpapaligaw. No? I'm just saying this out of my ministerial counseling experience. Kasi yung rescue fantasy minsan nagdadala sa mga babae, para sila mga may messianic complex na kapag naging girlfriend o boyfriend ko siya, magbabago to. So, kaya maraming sumasabit sa missionary dating. Kapag siya sinagot ko, magiging Christian siya. Oh. Don't play Holy Spirit. Okay? Hindi po kayo ang banal na spirito. So, dahan-dahan lang po. Okay? Yan. And then, ito. Pang 1, 2, 3, 4, 5. Kapag may naliligaw sa inyo mga babae, turn down nyo na yung mga lalaki may sabit. Ano yung may sabit? Alam niyo na, yung may jowa, may asawa, engaged na. Huwag niyo nagpag-pray na magkahiwalay pa sila. Witchcraft yan. Tigil-tigilan niyo yan, ha? Kahit gusto niyo, basta meron ng karelasyon, iwas-iwas na kayo. Diba? Huwag niyo gagawin sa kapwa niyo yung ayaw na gawin sa inyo. So kung kayo lumagay doon sa girlfriend ng lalaki na yon, aagawin niyo yung boyfriend niya, masasaktan ba kayo? Katulad ng girlfriend niya ngayon. Isipin niyo yan. Okay? Kaya wag na tayo maging complicit dun sa ginagawang kalokohan. No? At ang punto, nakakatakot kasi kunyari may karelasyon na siya tapos nanliligaw pa sa inyo. Kung nagawa niya yun, ganda ng eksena, napanood ko yung Billy Mastatos ba yun? O kay Maricel Soriano. Yun. Kay Edo Manzano yata yung kausap niya. So pwede ko lang ito. Kung nagawa mo noon, kaya mong gawin ngayon. Yung mga ganun. Kasi kung ginagawa niya na yan, ngayon, niloloko niya yung current girlfriend niya, tiniligawan kayo, anong assurance ninyo na hindi gagawin sa inyo yan? Again, pwede sila magbago, pero wisdom. Wisdom. Walang may sabit. Okay? So, bantayan niyo mga kababayan. Kaya bahagi ng pag-iimbestiga niya. Okay, I'm doing my last point. So, kung may tanong kayo, sige, i-type nyo lang. At ang pinakahuli, katulad ng sa mga lalaki, marriage is the goal. Ako, wala ko nakikita ang ibang dahilan, ba't kayo magliligawan unless gusto nila maglaro. Nakakita na ako ng napakaraming relasyon, hindi ko na mabilang. Ang tagal ng courtship stage, yung BFGF, tumagal na 10 taon, 8 taon, naghiwalay pa. Maraming dahilan. No? Pero sa akin, hindi ko nire-recommend ang long courtship stage. Well, suggestion ito ha. Kung kayo magbo-boyfriend, mag-girlfriend, I suggest, matagal na yung 3 taon para kayo mag-boyfriend, mag-girlfriend. Kasi bakit? Una, sa ating mga Christian, hindi maiwasan ang physical intimacy. Kaya if you want to live righteously and in holiness, huwag nyo nang patagalin mga kapatid. Lumalalim ang physical intimacy, mas lalong pupuno ng guilt ang puso nyo. Napupuno ng guilt. At ito, kaya kapag nakikipagrelasyon kayo, huwag nyo siyang gagamitin pangtapa lang na emotional wounds ninyo. Okay? Kaya dapat intentional. Kayo mga lalaki, pag kayo nanligaw, may plano. Hindi kung saan nyo dadalhin yung mga babae, walang kaplano-plano. Ilang beses ko na narinig ko sa mga babae, Pastor, hindi ko alam kung saan papunta relasyon namin. Parang wala siyang plano. At crucial dito, nakita ko ito, yung edad. Mga babae, minsan, liability sa inyo na minsan, kayong mas matanda kaysa dun sa lalaki. Kasi kunyari, hindi pa tapos nag-aaral yung lalaki, kayo nagtatrabaho na, hihintayin niyo yung lalaki para makatapos at magtrabaho. So again, tip ito ha, hindi ito imposition. It would be, I would say, I'm looking for the word. It would be less emotionally devastating for you, mga babae, na ang inyong pipiliin na manliligaw sa inyo ay yung handa na kayong pwede na at prepared na kayo ipakasalan in the near future. Hindi yung kayo lang hihintay, parang kayo kumakaladkad sa lalaki para pakasalan nyo siya. No? Mga lalaki naman, huwag kayo manliligaw pag hindi kayo handang magpakasal. Kaya may plano. Okay? So,
Kevs, miss you pass. I miss you too. Jonah, hello. Sino pa? Iva, Abigail, okay, Renalyn. Okay, Mary, hello. Pau, hello Pau. Ba, talaga nagsasummarize si ano, Mama Kerlin Jonathan, Java, hello Java. Well, the truth is, yung voice ko talaga mahina kasi wala akong mic, no? So, lakasan mo na lang siguro yun. Okay, so, pasensya na. At ito, well, sinamarize si Mama Kerlin Sandelin. So, may mga tanong ba kayo mga kapatid? So, just type it. We still have time. At baka mag-cut na naman yung ating connection. Ano pa? John Clark. Hello, John Clark. Jonah, hello. Okay. Tingnan natin kung may tanong kayo. Sige, wait. Tingnan lang kayo. Nag-comment dito, Abigail. Sabi niya, pag walang standard, kung sino na lang manligaw, yun na lang ang pipiliin mo. Wow. Talaga nakikinig, no? Joshua, tanong niya, pabor po ba kayo, pastor, na okay lang pumasok sa relasyon habang nag-aaral pa sa kolehiyo? Well, ganito yan. Sinabi ko na to, no, sa mga libro ko na maaring, well, handa na naman ako yung iba ma-offend in a sense kasi baka pinipigil nila sila umibig. Pero wala naman ako sinasabing ano, no, bawal at kasalanan ang umibig during college years. Hindi ko sinasabi yan. Ang sinasabi ko sa mga libro ko, may tamang panahon kasi bakit? It would give a lot of emotional burden sa inyo kung kayo ay magsasabay-sabay yung mga priorities ninyo. I'm coming from the practical and also yung virtue of discipline, grace, and waiting. No? Kasi maraming mga relasyon minsan nagbe-break kasi hindi nakakaya yung pressure. Kunyari, pag nag-aaral, ano dapat ang focus mo? Pag-aaral, right? So, sasabay mo pa pag nag-away kayo, hindi ka makapag-aral. Kasi may edad, mga kapatid, na ang ating emosyon ay mas malakas kaysa sa ating pag-iisip. So, yun yung edad na teenage years, no, 19 pababa. Ito yung edad na dumadating ka sa punto, nagdidesisyon ka kahit hindi mo madalas malalim na pag-iisipan. May nagagawang mga desisyon ng mga kabataan na pagsisisihan nila bandang huli. Kaya mahalaga yung edad. Okay? Mahalaga yung edad na sabi ko nga, yung prefrontal cortex mo, responsible sa decision making, kailangan maayos na siya. Okay? At ito, pag pumasok ka sa relasyon, kung ang intensyon ng mag-asawa, kung naliligaw ko ba ng college, ang intensyon mo ba mag-asawa? O magkaroon lang ng hook up ba yan? O kaya kadate? O kayakap? O pag gagawa ka ng assignment? Alamin mo sa sarili mo kung ano purpose mo. Ba't ka magjojowa? Okay? Kasi, mahirap na magkaroon ka ng karelasyon na pansamantala. Hindi dapat pinaglalaroan ng emosyon ng iba. Wala akong problema kung nagrelasyon ka tapos papakasalan mo siya in the near future o kaya in the future. It's up to you. Pero ang consideration ko dito ay ito. At itong dahilan din kung bakit yung virtue of waiting na pinopromote ng Love Shack Movement at ng ibang mga kaibigan natin, mga True Love Waits at ibang mga ministry. Kasi kapag kayo nakipagrelasyon, mga kapatid, hindi maiiwasan ang physical intimacy. Lalo na sa edad ng teenager papunta sa early 20s o mid-20s, mataas ang hormonal activity ninyo. So, kaya marami mga tao, di ba, papalit-palit ng boyfriend o girlfriend, simula ng sexual activity, hinanap-hanap ng katawan, at ano nangyari? Doon naging cycle ng kanilang relasyon. At isa yun sa mga warnings na kailangan nating pakinggan. No? Kaya kung sasabihin mo sa akin, okay lang ba na magkaroon ng relasyon kapag ikay nasa kolehiyo? Choice nyo yun, mga kapatid. Ako'y nagpapayo, hindi ko sinasabi na huwag kayo makipagrelasyon, pero consider nyo siya. Okay? At ako naniniwala, kaya mong mabuhay kahit wala kang jowa. Kaya mong makapagtapos ng pag-aaral kahit wala kang jowa. At minsan, wag isipin mo rin, anong dahilan ba't ka? Tanungin mo sarili mo, bakit ka nakikipagrelasyon? Ikaw lang makakasagot na. Okay? Kasi, if you want to know more about this, itinulat ko ito sa aking Siya na Ba edition book, no? Yung kulay gray. Yung sinabi ko doon, no? Yung right period, right purpose, right person. Okay? So, yun, i-consider mo lahat yan. Alright? Meron pa ba tayong mga tanong?
Pastor Ferrer, what happened kung yung guy hindi pa graduate tapos yung girl graduate na? Pero parang malabo na yung communication nila at parang hindi na katulad ng dati yung communication nila nung college sila. Ikaw ba yan, Kuya Moses? Okay, biro lang. Well, kung gusto mong i-rekindle ng relationship, of course, kung saan kayo nagkulang, doon kayo mag-build ng inyong communication o ng relasyon. Kung malabo ng communication, baka it could be a sign na talagang maaring the loving feelings are gone kasi wala na nag-e-effort, no? Kung nag-e-effort ka at you want to fight for the relationship, go. No? Kung mahal mo siya, go. Lalo na kung lalaki ka, no? Go. Mag-effort ka. Baka yun ang hinihintay ng babae sa'yo. Ano kung bakit? It could also be a form that you can have your peace. Kasi minsan, kapag nakahang ang relasyon, walang kapayapaan, isip ka ng isip, anong dahilan, bakit di kami nag-uusap, di niya ako nakausap. So, ang suggestion ko, mag-effort kayo. If you want to rekindle the relationship, take the initiative. Okay? Huwag niyo hintayin yung kabilang partito. Kayo na mag-effort. That's my quick answer to that. Alice, 3 years courtship is enough for Christians. Physical intimacy might deeply develop. Okay. Alice, that is not a fast and hard rule. Recommendation ko lang yan. Just to reiterate that. No? Say na 3 years lang. It's up to you. Recommendation ko lang yan. Given my exposure sa mga relasyon at counseling and relationship, no? Kasi mahirap talaga na tumatagal. No? Joanne, hi Pastor, nababasa ko po yung book niyo na Love Slack. Thank you, pakishare sa iba kung makakatulong. Pastor, is it true po ba na much better kung mas matanda yung lalaki kaysa babae? Well, not necessarily. Ang sinasabi kong konsiderasyon ay yung kahandaan sa mga life tasks, no? Magkaiba kasi yung relasyon na nag-aaral tapos yung isa nagtatrabaho na kaysa yung relasyon na pareho ng mature nagtatrabaho, handa na sila for family life. Pero hindi ko sinasabi na kailangan mas matanda ang lalaki. Well, okay. In my case, my wife is older than me. Okay, just to let you know. Pero hindi naging issue yun. Bakit? Kasi pareho kaming mature sa maraming area ng buhay. No? Nagkakaintindihan kami. Kaya, ito rin ang gusto ko sabihin. Hindi ko mo matanda, mature, o mature mag-isip. Kaya wala sa edad dyan minsan mga kapatid. No? So, pero again, suggestion ko kanina sa mga singles, kung kayo pipili na mapapangasawa, manliligaw, o magpapaligaw kayo, hanggat maaari, yung hindi na kayo matagal maghihintay. Imagine no? Kunyari, nag-aaral pa, hihintay mo pang magano. But of course, di ko kayang pigilan. Again, mga rekomendasyon lang ito. Hindi ko sinasabing bawal silang mahalin. Ang sinasabi ko lang, for practical purposes. Okay? So, yun. At decision nyo pa rin if you want to pursue the relationship. Okay. Abigail, Caroline. Good evening, Pastor. Hello, Cindy. Hello, Iva. Joey. Eugene, hello. Pas, matuturing ba na playing safe kung nag-start out kayo ng jowa mo bilang mag-best friend? Alright. Good question, Eugene. Papalakpakan kita. Eugene, ganito yan. I really recommend that. It may not be, I would say, sa isang side na parang na parang komportable tignan kasi parang nagsimula kayo, parang niloko mo siya. Dapat best friend lang tayo. Pero ito rin sasabihin ko, mas okay na mapangasawa mo best friend. Ulitin ko yun. Okay, di best friend, basta kaibigan. Kasi, kilala mo siya, at in a sense, hindi siya nagpapanggap. No pretense. Pero of course, i-transition mo naman. Parang lumalabas, binest friend kita para jowain. Parang gano'n. Siyempre, kahit sino naman would feel violated. Pero in a way, alam nyo, emotional attachment wise, halos walang pinagkaiba ang best friends, pati lovers. Pero ang recommendation ko, of course, paggalang. Kasi kung talagang hindi kayang i-level up, dapat handa ka rin doon, Kuya Eugene. Ha? May tuturing bang playing safe? Well, I do not call that playing safe unless na-communicate mo na ng maayos yan sa kanya. Kasi minsan, in the process na kayo naging magkaibigan, nade-develop kayo sa isa't isa. May possibility. Isa sa pinaka-controversial kong post, palagi ko nakita nyo na to, yung sinabi ko, yung ingat yung mga mag-best friend na opposite sex. Hindi ko sinabing na magkakatulong siya. Sinabi ko doon, may posibilidad
na magkain-laban kayo. Either kayong dalawa sabay o isa sa inyo. Kaya boundaries. So ang suggestion ko, communicate nyo kung talagang gusto nyo i-level up, no? At para wala ng feeling of parang betrayal, no? Sabi yan, mag-best friend lang tayo pero yung pala may plano ka sa akin. So, hindi maiwasan minsan. Pero I suggest, kailangan kaibigan mo muna ang iyong mapapangasawa. Alam nyo kung bakit? Kasi pagkatapos ninyo na maging lovers, kunyari, yung romance, no? Ang magsusustain ng relasyon ninyo ay yung friendship ninyo. Ulitin ko yun. Sa mag-asawa, ang nagsusustain sa amin ni Mrs. for instance, yung pagkakaibigan namin. Kahit hindi ko siya gusto as a romantic partner minsan, hindi ko feel na i-hug siya, i-kiss. Pero yung pagiging magkaibigan, we enjoy each other's company. Yun ang isang elemento bakit nagtatagal ang relasyon. Huwag niyong iwawala ang friendship sa relasyon. Tandaan niyo yan. Okay? Yes. Abigail ba talaga nagpapahal? I see. Pastor, during courtship, we notice this good characteristic is there. Marriage is the goal, maturity over conversation. He's not being orokan. Okay, sige. Ano ba ito? Do we consider this type of man? But the thing is not a godly man. Define muna natin ha. Ano yung, meron kasi dalawang uri. Nabasa ko tong meme na to eh. Ano pa nagkaiba sa Christian sa godly man? Okay. Pag sabing godly man, that means ang sentro ng buhay niya is to please the Lord. Palagay ko it's a major consideration. Pag dyan sumabit siya, palagay ko madadilute yung ibang considerations. Bakit? Kasi yun yung pinaka-sentro, yung pinaka-handle mo. No? Unless he or she, or that in this case he is Christ-centered and would please God above all, baka magka-problema ka sa ibang aspeto. Ako naniniwala, every person can be good. Kasi we're created in the image of God. Pero iba yung taong nakasentro ang values niya para ma-please si Lord. Consider nyo siya in a sense, na take a look kung meron siyang desire na maging godly man at magsumunod sa Panginoon. Pero again, that's not your call. Call ng lalaki yan. That's my answer. Mark, hi Pastor, totoo ba na dapat mas mahal ng guy ang girl para mas mag-work? Pause muna ako. Kailangan mas mahal ng guy ang girl para mas mag-work. Okay. Alam nyo, for a relationship, yung salitang to work, no? For a relationship to work, may minsan may dilemma ako about the use of that word minsan. Ano kung bakit? To make it work is to find the relationship, ito from my perspective, no? Mechanistic, at meron kang gagawin to make it work. Yung parang ganun ang dating sa akin. Palagay ko mas maganda tingnan nyo ang relasyon as mutual edification. Ulitin ko yun. Relationship should edify you mutually. You build each other up. Hindi lang yung isa ang natutuwa, pareho kayo natutuwa. Kaya mahalaga na hindi lang guy ang magmahal, kundi maging ang girl. Okay? So that's my take on that. So, good evening po. Hello, Joanne. Jonathan. Hello, Hertrude. Thanks, Pastor. It helps me a lot. Giving advice to young people using your book, Labs. Thank you po. Hertrude. Kerlin. Yan. Huwag i-best para jowain. Galing talaga ni Mama Kerlin. Okay, Nicole. Posible po ba ang relationship goal at yung sabay po kayong maghintay for the right time? It's possible. It's possible. Pero natanong na sa akin to eh. Yung naghihintayan, yung naka-reserve. Again, it's your call. Pero you have to understand this. Pag naka-reserve kayo sa isa't isa, you may not be formally in a relationship, pero emotionally, you're into each other. Ang tendency ng mga nire-reserve nila yung sarili nila sa iba, hindi sila nagpapaligaw, hindi sila naniligaw, at binabakuran nila ang isa't isa. Pero ang pagbabakot, mga kapatid, ay, as per my perspective, ay legitimate mo lang magagawa kapag meron ka ng legitimate right na bakuran siya. Kaya minsan, di ba, yung mga normal na conversation, hintayin kita, hintayin mo ako, ha?
Tapos ang nangyayari, hindi kayo, pero dahil may agreement na, so hindi na nag-invite ng ibang option. So choice nyo pa rin yun. Kasi yung inyong pag-uusap about yung sinabi mo na maghihintay for the right time na sabay kayo, honestly kayong dalawa na yun. Pero again, ang payo ko, ang focus ninyo hindi ang isa't isa. Ang focus nyo paglingkuran si Lord. Pag sabi ng focus nyo ay si Lord, hindi kayo into romantic attachments as of now. Yung mga masyadong sweet, pinapadipin ng emotional attachment, na parang hindi kayo, pero kayo, yung mga ganon. Tsaka magulo siya. Magulo siya, mga kapatid. Kung kayo, ayun ang payo ko. Kayo, kung hindi, hindi. Pero kung hindi nyo pa kaya makipagrelasyon, sabihin nyo, hindi pa kaya ngayon. And then, move on, move forward, unahin nyo yung dapat unahin. Okay, good evening, Pastor Alexis. Hello, Alexis. Gandang gabi, Wengay. Please, kapatbad, aniwala ko true love waits. Okay? Tunay na pag-ibig, marunong maghintay, pero marunong ding magpakasal. Sabi nga ng isang author, no? True love also weds. Rondan, pass. My friend kasi ako hindi makapag-move on for 1 year. Nag-FO kasi sila ng best friend niya. Hindi FO, nakalimutan ka. Friendship over. Okay? Ng best friend niya kasi umamin siya. Until now, nasasaktan pa din siya. Ang advice na pwede kong maibigay sa kanya kasi kahit 1 year na, nasasaktan pa din siya. Okay. Ito rin naman yung payo ko. Sinabi ko to sa Sakit No More yata o Sakit Edition. Kapag kayo magtatapat sa best friend ninyo ng inyong damdamin, handa nyo rin ang emosyon ninyo kasi hindi sa lahat ng pagkakataon i-reciprocate ng inyong friend yung inyong feelings. Kaya nga, kahit sa babae o lalaki, pag nagsasabi kayo ng feelings ninyo, handa rin kayo sa rejection. Although wala talaga nakakapaganda dyan, nasasaktan talaga. Pero bahagi yon ng risk na you have to take. So ang payo ko sa iyong kaibigan, Kuya Ron, just be there. It takes time talaga. Pero manatili ka na nanalangin para sa kanya. Iproseso yung emosyon kasi kailangan niya daanan yung grieving. At I hope nandiyan ka lagi para siya itulungan at para makasama sa kanyang pagdaan sa emosyon na ito. Okay? Dami natin tanong. Oras na ba? Kailang oras na ba tayo? Aubrey. Hello, Aubrey. Namiss ko boses nyo pas. Wow. Why Relapse Rock? 2012, 2005 days. Hello, Aubrey. Yan. Pastor Jordan. Staff. Okay. Hello, Cindy. Isa rin po ba sa dapat tignan na maging partner mo family-oriented? Well, sa ating mga Pinoy, napakahalaga niyan. Kung bakit? It reflects yung values. Kasi ito yung iyong mapapangasawa ay reflection ng pamilyang pinanggalingan niya. Kaya, kunyari, you want a family-oriented na partner. Yung hindi na mahihirapan maging family-oriented sa inyong bubuing pamilya. Mahalaga yan. Okay? So, may background check din, in a sense. Kaya nga sabi ko nga, to be skillful in relationship, may effort yung bagaman we can love the person we want to love, pagandaan mo lang yung mga sorpresa sa buhay. Kung mahal mo isang tao, of course, it doesn't matter na kung ano pang background ng pamilya per se, pero you must understand him based on his roots o her roots para hindi ka na nabibigla. Okay? Pero ito rin, maaring may epekto yung family background niya and values, bakit siya umaarting ganyan ngayon sa relasyon. Kaya dapat alam mo lang yan. Yung awareness na yun. Okay? Okay. Tingnan mo tayo. Hello, Alexis. Ask ko lang po. Paano po if yung guy is not a Christian and gusto niya pong manligaw pero alam niya pong the standard is man of God. So he's asking to help him. Ano pong masasabi niyo po? If yung guy is not a Christian and gusto niya pong manligaw and alam niyo pong the standard is man of God. Sino ba nanliligaw? Sa'yo o sorry, pakilinaw na lang Ate Alexis, hindi ko kasi magets so he's asking to help him. So ang nililigawan niya, so pasensya na, hindi ko magets yung konti so sino bang nagtatanong, yung naliligaw ba o yung okay na po ba bigyan ng chance yung guy na di naman Christian? Pakibalikan po, meron po akong video dito 614 principle dito po sa page na to, pakibisita po kasi mahabang usapan po. Pagsabi ko po na hindi po Christian ay
Palagay ko po, you're taking on a dangerous ground. Again, decision nyo po kung gusto nyo po siyang pagbigyan. Pero again, katulad ng prinsipyo ng Panginoon, do not be yoked with unbelievers that would compromise your faith. So, pero again, dinefine ko rin doon sa video kung ano yung sabihin ko ng nung unbeliever. So, pakibalikan na lang po. Okay? So, ang short answer ko po, okay lang po bigyan ng chance yung guy na di naman Christian. Ang short answer ko dyan, decision nyo po iyan. Okay? So, posible po ba mag-grow kayo ng sabay sa Panginoon? Yes. Okay? Basta intentional kayo. Okay? Posible din po ba yung from friend to MU and back to being friend? Yes din po. So, ang punto po ng friendship ay mabuo ang emotional attachment. Pwede pong magkaroon ng MU, pero kung mag-decision yung isa to backpedal, na ibalik sa friendship for certain reasons, okay din po yun. Importante, well communicated po yung mga expectations para walang sakitan. Sabi nga nila, expectations, no, the mother of all frustration. Kaya mag-usap po, okay? Alexis, sumagot ka na, no? So, ask ko na, paano yung guy, gusto niya pong manligaw. So, if your standard is to have a godly man in your life, palagay ko ikaw makakasagot niyan, Ate Alexis. Kasi, ikaw kasi ang nakakaalam kung ano status niya at relasyon niya sa Panginoon. Ang concern lang naman natin sa 614 principle, no, that our relationships would compromise yung ating pananampalataya sa Diyos. Kasi eventually, kapag naging kayo at wala siya sa Panginoon, pagbibigyan mo siya kasi mahal mo siya. So, ayun ang concern natin. At in a way, may form of disobedience doon kasi prinsipyo na ng Panginoon yun. No? Iba yan sa mag-asawa na, yung nakakilala yung isa, tapos yung isa unbeliever, di mo pwedeng hiwalayan yun. Pero now, kailangan bantayan mo sarili mo. Hindi ko mo nagnanais na ligawan ka, ay automatic magiging maayos ang relasyon ninyo. Dahil gusto lang niyang ligawan ka o kaya meron siyang mga pangako na siya magiging tulad mo sa pananampalataya. So, i-test mo muna siya kung willing talaga siyang sumunod sa Panginoon. Ang suggestion ko lagi ganito, find a church leader na magmi-minister sa kanya. Okay? Kasi kung wala siyang interest ngayon na sumunod sa Panginoon, at mahalin ang Panginoon with all his heart, soul, and mind, hindi kanya tunay na pwedeng mahalin in God-pleasing way. So, yun ang sagot natin. Okay. So, marami-rami tayong nasagot. Maraming salamat po sa mga tanong. I think this is it. At overall, sinasabi ko dito, ang manliligaw, ang nagpapaligaw, should always be guided by the will of God. Pag sabi will of God, pleasing to Him. At laging ina-acknowledge ang Panginoon sa kanilang relasyon. Naniniwala ako, itong nagkukulang, no? Masyadong focus ang kultura natin sa emosyon, sa romance, sa glitz and glamour ng love. Nakakalimutan natin yung author and the source of true love. Sino yun? Si Jesus. And that would be my message sa lahat ng mga singles. Lagi nyong i-involve, papasukin nyo si Jesus sa anumang ginagawa nyo. Nililigawan nyo pa ang isang babae, mga guys, si Lord na ang gabay ninyo. Ganun din, si Lord din gabay ninyo sa mga babae nagko-contemplate kung sasagutin ng lalaki o hindi. Okay, maraming salamat mga kapatid. God bless. And I hope magkaroon tayo ng another session next week. Okay, papalain kayo ng Panginoon. Alright? So, God bless all of you.